Welcome to EDSA. Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras pa natin, we got 30 minutes after 8 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. I hope na lahat ay okay na okay, especially ikaw, Uncle, manong driver, at syempre sa pasahero mong medyo pagod galing sa trabaho o papunta sa trabaho. Well, mga kabisyo, saktong-sakto, nakatutok po kayo dito sa 90.7 Love Radio. The reason na nakatutok ka ngayon is, syempre, para nang sabihin, ma-revive ka. O, di ba? Ang sabi nga ni Kadjote, Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! tama! Basic yan! Pag medyo pagod ka na, basic na gawin mo, maghanap ka ng something makaka-recharge sa'yo. At eto nga po ang programang EDSA sa lahat ng mga driver, lalong-lalo na sa mga Grab. Ikaw na Grab driver, ikaw na taxi driver, ikaw na bus driver, ikaw na utility vehicle driver, ikaw na screwdriver. Maraming salamat sa pagtutok. Eto, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Humanga ngayon ang mga netizen sa Facebook post ng isang taga Philippine Normal University South Luzon Campus. Matapos i-flex ang dalawang mag-aaral na sina Dalia at Janet Hogweta na mga IPs. Pag sinabi nating IPs, ito yung mga katutubo. Na aniya ay kumuha ng degree program para sa edukasyon at inaasahang magiging mga kauna-unahang guro sa kanilang ethnic tribe. Wow! Ganda naman ng balitang ito. Logican na natin! Ay, sige! Banatan mo na! Logican mo na para maintindihan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, boards, logican na yan! Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, sa totoo lang, dito po ako na bibless. Pag nakakarinig po o nakakakita po ako ng mga taong ito na grabe po yung puso para sa iba. Hindi po para sa sarili nilang iniisip nila eh. Kasi kung sa sarili nila at wala silang paki sa kanilang tribo, pwedeng sa lungsod sila magtrabaho, sa lungsod sila mag-teach o magturo. Kasi unang-una, madali ang buhay, komportable. Minsan kung suswertihin ka pa kung sa private school o makakuha ka ng magandang na aircon pa, 'di ba? Pero mas pinili po nilang makapagsilbi sa kalahi nila o sa katribo nila. Sana mga kabisyo, makita din po natin ito na dapat ganun din tayo sa hindi lang sarili natin ang ating inuuna. Parang kagaya din nun sa pinuntahan ko sa Bacolod, yung sa Hinubaan, nung isang church mission na pinuntahan ko. Ang pastor po ay isang IP din, isang katutubo. Grade 3 po ang tinapos. So merong nag-donate sa kanya ng lupa para pagtayuan ng simbahan. Alam niyo po kung anong ginawa, manong driver? Tinanggal niya yung bubong ng bahay niya at yung itinayong simbahan, doon niya po inilipat. Kita niyo po kung gaano kalaki yung puso ng mga taong ito. So imagine niyo kung ganun po ang mundo, kung ganun ang bawat isa na mas uunahin yung kapakanan ng mga nangangailangan kumpara sa sarili. Ang sarap ng buhay natin, ano? 'Di ba? Totoo, real talk lang
Mga kabisyo, dapat ganun din po tayo. Kasi unang-una, ganun din naman ginawa ni Jesus, di ba? Inuna niya tayo bago yung sarili niya. Kaya ikaw, Col, stop mo na yung pagiging makasarili mo. Sa'yo pala tatama, ano? Hindi nga, oo. Itigil mo na yung pag-inom-inom mo. O, di ba? Bigay mo na lang sa pangangailangan ng pamilya mo. Sige ka, pag hindi ka titigil, naghihintay na sinutang. Si Satanas. Bakit ang? Ay, ililista ka daw sa libro niya. Ano mga kabisyo, ang bilis ng oras na ipo'y magpapaalam na ang Tambayanan susunod, pagkagat ng dilim. Totoy na lab. Totoy ba ito up next? Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat muli sa pangalan po ni Tanghenyo, ni Duday. Ito po inyong bang lingkod, Diego Bandido, na laging nagpapaala on whatever you do it all for the glory of God. Ito pong 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!